Hi guys, welcome to my vlog again. And for today's vlog guys, I would like to show you items from Shein again. Ayan, mag-unboxing ulit tayo. So, itong order ko na to sa Shein. Ano na to siya, parang malapit na to siya. Mag 3 weeks na din, pero kahit na matagal, inantay ko pa din kasi hindi naman ako nagmamadali. So, bubuksan na natin guys. Kasi excited na rin akong makita kung anong itsura niya. Anong itsura niya. Ito siya, nakalagay lang siya sa sa plastic. Hindi sila mahilig magano talaga sa mga carton kasi pag mga carton, ano kasi yan sa mga kapag sa carton nila ilagay parang sa space. Yeah. Ito yung pangalawa kasi winter ngayon. So, nag-order ako ng kasya kaya to sa akin. Yahoo! Di ba may tatak siya na anong tatak niya? Shein talaga ang tatak niya. Tayo dito. Let's show guys. Diba? Maganda. Ano siya? Pang winter. Kaya pinagtataka ko, bakit siya large? Medyo malaki siya kunti large. Large siya, pero hindi naman siya latang large, pero small yung sa ko dun. Tingnan ko nga ulit sa online mamaya. Kasi small ako lagi pag pag nag-order, small. Pero large yung pinadala. Then, guys, yung asa na yun? Yun yung pangalawa natin guys, yung sweater natin. And, ito guys, ilagayan siya ng cellphone. Asa na ba yun? Ay, wala pala akong extra cellphone. Wait lang guys
magkuha rin ako ng cellphone, ipapakita ko sa inyo kung yung tipong pag nagcha-charge ka sa wall, nakalagay yung cellphone mo diyan, yan, sa wall. Nilalagay ito sa wall. Ayan, ano guys, tatlo yung in-order ko nito. Ayan. Nilalagay ito sa wall. Parang alam niyo yung saksakan ng charger natin or mga diyan mga saksakan ba yung ganun. Tapos nakadikit din ito, tapos isabit mo dito yung cellphone. Bukas ididikit ko ito, papakita ko sa inyo. Tatlo yung in-order ko kasi gusto ko meron ako doon sa may higaan ko, then dito rin sa inupuan ko sa gusto ko may paglalagyan din ako ng cellphone ko kapag nagcha-charge ako. Hindi yung nakalapag lang siya sa sa tag dito sa sofa or saan. Gusto ko nakasabit siya sa wall. So bukas ipapakita ko sa inyo kung paano. Hello guys. So ito na guys, ididikit na natin ito sa wall. Ayan. Una, tanggalin natin tong ito. Yan. Tapos, idikit natin dito sa likod ng na ito. Kailangan medyo, pantay. Ayan, dinikit na natin guys. Para lang siyang adhesive, parang ganun. Adhesive. Then, tanggalin natin yung isang na dyan, parang papel. Tanggalin natin. Yan. Tapos, idikit na natin ito sa wall. Sa wall! Ano ba ito yan? Dito medyo yung baba. Diba? Tapos, natin yan. Para dikit na dikit talaga siya. Diba? And then, lalagyan natin yan ng tulad nito, nagcha-charge yung yung cellphone ko. Ayan, diba? So, ilagay natin yung cellphone natin dyan. Wait lang. Ayan na siya, guys. Then, dito ilagay yung cellphone. Yan, kaganyan siya. Kaganyan siya. Then, kapag nag-charge ka,
lahat sa wall, lahat. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano na yung nangyari. Then, yung sa ano ko guys, yung yung in-order ko yung sa tab para sa iPad or sa tab, ito naman siya. Ayan. Nakadikit siya dyan. Kaya dyan ko nilagay yung mini tab ko. Kunwari, kakanta ako sa live ko, then ito yung gagamitin ko, yung mini tab ko sa pagkanta. So, maganda siya, 'di ba? Kasi nandyan. Then, pwede mo naman siyang, ito kasi pinatayo ko siya ganun. Then, pwede mo naman siyang ganun. Kasi malapad naman yung, ano niya. O, 'di ba? Ganun siya ano. Yun, maganda siya guys kasi dikit-dikit naman siya So, wala siyang posibilidad na mahulog. Lalagyan ko rin siya dito guys sa may dito sa computer table ko. Lalagyan ko siya dyan. Ayan. Kapag dikit na siya, so saka mo tatanggalin yung papel. Ayan. Lagyan ko rin siya dito. Saan maganda ilagay? Dito. Dito na lang siguro. Para kapag nag-ano ako, diba? Ayan, dito ko siya ilagay. Pag yung parang nagbo-browse ako dyan sa YouTube, then dito siya nakasabit, kunwari, mag-charge ako, ay naka-charge pala dyan sa gilid. Ayan. So, okay na yan. Ayan, thanks for watching guys. See you on my next vlog. Bye-bye.